Magandang gabi. At tayo ay nagde-declutter ulit. So, may nakita ako dito isang wallet. Ayan. Ito yung binili ko 4 years ago. Itong charging kit. So, ito, de-declutter ko na to kasi binili ako ng bago ni Sarah. Itong bagong mini wallet. Ayan. Papalit na ko siya. So, ito matagal na hindi nagagamit. Parang mga 3 taon na rin. Nakatambak lang dyan sa cabinet eh. So, ayan. Tapos, madami din ako dito ang mga cables. USB cable. Napakadami. Pares-pares lang naman yung tape niya. So, babawasan ko na din ito. Dami. Pero, hindi ko siya nagagamit lahat. Marami pa ako dito sa saksakan eh. You know? Dami. So, ayan. Magbabawas tayo. Ito. And, ano pa ba? Hindi ko na siya papakita. So, ayan. Yung ibang madedeclutter ko, hindi ko maipapakita sa camera. Kasi, hirap siya gawin habang nagbibideo. Kasi, kailangan kong mag-decide kung i-declutter ko talaga or i-keep ko. So, itong pag-declutter medyo nga, challenging at nakaka-stress. Kaya medyo dadahan-dahanin na natin. Pero araw-arawin natin mag-declutter. No? So, kapon, nag-declutter ako ng mga gamit. So, inabot ako ng mga 1 oras. So, nakaka-stress din. Siguro, na-stress ako sa pag-de-decision ko kung itatapon ko ba yung gamit na yun o i-keep ko. So, in the meantime, kasi yung ibang gamit ko, konti na lang din. And, ang gagawin ko, araw-araw ko magtatanggal ng mga gamit hanggang sa kumunti para hindi siya nakastress. Ayun lang. Maintindihan niyo ako pag tinatry niyo na din or ginagawa niyo na itong pag-de-declutter din. And isa sa mga technique ko ay everyday mag-declutter ako for at least 30 to 1 hour. 30 minutes to 1 hour yung nagawa ko. Dati ginawa ko na rin yun. Medyo naglaylo na ako kasi wala na akong may tapon. Ngayon, dumami ulit yung mga gamit ko. So, yun. Balik loob ako sa pag-declutter. Which is, na-stress na din ako. Kasi dami kong damit na naman. And yun, yun lang. And bukas ulit. Kita-kits. Bye-bye. Ito na lang yung wallet ko. Iisa.